Mga ka-aksyon, ako isang Maksyon Morning. Magandang umaga, Pilipinas. Maksyon Morning, mga ka-aksyon. Okay, kasama nyo Happy pa New rin. Year po ulit. Opo, mga ka-aksyon. Kasama nyo pa rin, syempre, ang inyong mga lingkod sa programang Barangay Patrol. Ako po si Aksyon Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Sa ating technical side, kasama syempre si... Action Conrad Alvarez. Nako, yan mga ka-aksyon, ano? At tumututok pa rin ho kayo sa programang Action Radyo Pangasinan. Dito sa programang... Barangay Patrol. Yun. Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Philippine Immigration ng Pedophiliang Japanese sa National harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Naksyon ko ng malakas. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCS. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Una sa aksyon balita. Ipaparesto ng Senado ang opisyal ng OWA. Una sa aksyon public service. Nagpapasalamat po ako sa Action Radio. Sila po ang naging tulay para matulungan ako ni Mayor. Una sa aksyon komentaryo. Pork barrel na naman! Tinamaan kayo ng magagaling! Sa musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171. Aksyon Radyo. 1171. Aksyon Radyo. Alright, Yes. mga ka-aksyon. Go, Action Claire. Wala, sinabayan ko lang kasi alam kong alright yung sasabihin ko. Kaya, yes, sabi ko. 1, 2, 3. Alright, Yes. mga ka-aksyon. Oo nga, no? Or yes nga yung alright nga yung sasabihin ko, ano? O, diba? Ayan. Napansin na natin Napansin yan. mo na yun. Lagi, ano? Lagi Oo. na lang yun, no? Lalo na sa balik top hits. Alright, mga ka-aksyon. Ayan. Okay, pero ayan, binabati pa rin ho namin kayo ng isang maksyong morning. Happy New Year, mga ka-aksyon, ano? At Yes. sinasalubong pa rin ho natin ngayon etong bagong taon. Yan, Happy New Year po kay Ma'am Rosario Montemayor Passion. O yun, Happy New Year kay Ma'am Rosario. Nanonood na agad si Ma'am Rosario. Ano, panulit? Nanonood na agad si Ma'am Rosario. Oo. Kanina pa yan. Kanina pa siya nanonood. Hello po, ma'am. Good morning po. Ayan. At dahil nga New Bagong Year. taon. Oo, New Year. O, di ba nga sabi mo kanina marami yung mga mufflers o yung mga tambutso ng mga sasakyan. Oo, Ang yung inalis talaga nila. may narinig ka ba? Kasi kahapon, Action Claire, Yan, kasi kayo. medyo ang ating, medyo ano na tayo, hungry na tayo sa part na ano na alas 5:30 ng hapon. Hapon ah. Oo, hapon. Yung time, yung umalis ako dito, Oo. yung lalabas na ako, Mm-mm. medyo hungry na tayo noon, medyo nagugutom na tayo, di ba, sa part na yon. So, ang ginawa natin, sumakay tayo ng tricycle Mm-mm. para dumaan muna saglit sa bahay. Eh, sinakyan ko tricycle dito sa baba. Grabe yung muffler niya. Oo. May Fun video yun. pa ako. Grabe, ang lakas nung... Siya pa yung sinakyan ko ngayon. Pagdating namin dun sa amin, lahat ng tao nakatingin. Tapos ako, Parang pang grand entrance ah. Oo, natatawa ako. Sabi ko, okay naman yung mufflers niya, no? Dahil Oo. kahit papano, nakakatuwa. Dahil... Tapos kapag ikaw kasi yung nakasakay doon, hindi mo ramdam yung ingay at saka yung pagka-irritable na naririnig mo yung sounds nung ayan, tuloy may ebidensya ang Action Alex. Parang may beat ka, no? ganon. Di ba, ang lakas. Pero, ang astig pa rin. Kasi para siyang may rhythm. Noon nakasakay ako, halos hindi ko naririnig. Oo, totoo yun. Pero nung bumaba na ako ng tricycle, di ba dapat ang bayad 20 lang. Oo. Dahil ang ganda ng ano mo, ang ganda ng muffler At mo. wow, nagandahan talaga siya. Ginawa kong 30. Wow. Wala lang kasi ang lakas, grabe. Tapos, nung binaba niya na ako doon sa harap, tapos umalis na siya. Lakas pala! Halos lahat ng tao nakatingin sa kanya. Tapos ako tawa ako ng tawa. Pero kapag ako naman mga ka-action, kapag eto nga, yung pagsalubong sa bagong taon, carry lang yan, tarosable, matarosan mi dayta. Ta, syempre, ay kastagarod mo ti nakagaw yan, ti tumunggal may sa kanya tayo nga Pilipino, nga Ilocano, nga Pangasinense, nga no, sumangpot,
ti baro nga tawon ko ag ngingiwat tayon. Yes. So nga matarusan mi dayta kakabsat, ka-action. Matarusan mi dayta ti kabsata. Ti maggamit kayo ti ti mufflers, ha? Oo, naiintindihan na ni Action Alex yung Ilocano mga Yes. ka-action. So naiintindihan namin yan Pampaingar. mga ka-action. Oo, pampangiwat. Oo. Pampangiwat. Oo. Pampaingar. Oo. Naiintindihan namin yan. Tarong sabol yan. mga Pampangiwat ka-action. ti pampangiwat para pagsalubong ti Oy, balon talon. Sa batin tayo, ti baro nga tawon. Tawan na. Kano maikat ka na dagijimal malas, mga ka-action. Yes, mga ka-action. Wan, matarusan mi dayta. Matarusan. Yun nga lang. Meron ng kwan, hindi naman nakasikwan ngayon eh. Hindi na siya 31 na todo-todo yung pagbomba natin. Wala na. Hindi Pero ka sure. Hindi ba Hindi sure? ka sure. Mm-mm. Pero nung sumakay ako doon, cool na naman siya. yun ang pinakamaingay. Yun ang pinakaunang narinig ko na mufflers. Kasi kapag nakakarinig ako ng ganon, naiinis ako. Ako din. Pero nung araw na yon, besperas ng bagong taon, sumakay ako sa okay lang kanya. naman. Tinatanong-tanong niya pa ako, ha. Astig ba? Maingay ba? Sabi niyo, oo, ang astig. Sabi ko, grabe, ang lakas. Sabi ko. Wow. Oh. Sige nga, ilakas mo pa nga. Galing talaga. Grabe, ang galing. Umikot pa siya para mapatagal lang yung biyahe namin. Wow. Pwede namang Kaya pala naging 30. Oo, pwede namang diretso tas kanan lang. agad. Pero ang ginawa niya, kanan agad, tapos umikot, nagkaliwa pa, nagkanan ulit, tapos nagkaliwa ulit. Ipinarada ka niya. Oo. Para lang marinig namin yung ingay, Kaya lahat ng tao nakatingin, sabi sa'yo. Grabe ka, ang lakas, promise. Grabe mo. Tapos nung bumaba na ako siya, uy, paalam. Ay, uy, salamat, Happy New Year, sabi ko sa kanya to. Nung narinig ko, ang lakas pala, sabi ko. Ano nang pakiramdam mo nung lumabas ka ng tricycle? Nainis na ako kasi nainis ka na, ang ingay diba? pala. Oo, ganun yun mga action. Kapag Diba? ikaw yung nakasakay doon, hindi mo Wala kang ramdam. mararamdaman. Oo, Diba? hindi masyadong maingay. Na naaastigan ka kasi nakatingila ng tao. Ay, wow. Yung pala, naiinis pala yung tingin nila. Oo, nanlilisik na yung mga tingin nila sa'yo. Kaya pala, nung pumunta ako ng church, nakatingin sila sa akin. Oh, yan. Kaya, siguro sabi nila, Pangasinan, ganito na rin. Siguro, ayamay akalugan ni Kin, alay last tugtukan na, maingal may luluganan to. Ay, wait lang. Ang iintindihin ko ang yabang-yabang naman nung sinakyan niyan, Sabi niya? Sabi ba? Hindi, parang, ito yung mga nagdadrive ng tricycle kanino, ang yabang-yabang, ingay-ingay. Pero syempre ako, play safe. Ganun. Nakakainis naman yung sinakyan ko. Wow! Nung umikot din kami ni Action Jeric dyan sa may bayan ng Mangaldan, ang dami din. Mufflers na. Oo, pero naiintindihan namin yun sa part namin ni Action Jeric kasi nga, pagsalubong. Agtarusan, dayta. Huwag matartarusan mingitan talaga. Pero mga ka-action, ngayong mga susunod na araw, please lang naman, huwag na tayong gagamit ng ganun. Kasi syempre, hindi natin alam, may mga nag-work from home. Yes. Lalo na sa BPO, yung mga call center, mga ka-action. Ano ibig sabihin ng BPO? BPO. Business Processing Outsourcing. Yes! Ay, outsourcing lang yung naalala ko dun eh. Tapos yung business. Oo. Sige, balik na dun sa ano. Ba yan? Na-challenge yung memory ko dun, Same. O, di ba yung mga BPO companies, yung mga call center, malay natin, may calls pala sila. Tapos binarurot mo yung muffler mo, yung tambutso mo ng pagkalakas-lakas, na inis yung kliyente nila. O, di ba? Napagsabihan nila diba? na masasakit na salita. Pati na rin yung mga nag-online class, mga ka-action. Malay mo, nagre-recite pala yung isang bata, hindi narinig, pinagalitan ng teacher. O, di, awanan. Kato ni bawon tawon. Balon tawon. Barong atawon. Barong atawan. Barong ka-action clear. Barong means parang matampuhin. Barong atawan. Sa amin, bago. Bago. Sa amin, baro ti jacket mo. Ibig sabihin, bago yung jacket mo, ganun. Oo. Sa amin, barong ka, magpatay ka na ng barong. Matampuhin. Sige, balik tayo sa sige. So, speaking of tambot yung mga ka-action, may pinost ang Bautista PNP na mahigpit ng ipinagbabawal. Noon pa naman kasi talaga mga ka-action, at dahil sa pagiging sensitive din sana natin,
mararamdaman natin na wag na tayong gumamit ng mga masyadong malalakas na tambutso mga ka-aksyon. Mm-mm. Mahigpit na ipinagbabawal ang maingay na tambutso ng motor. At ito nga Nako. may mga Ayun. imahe na kung saan ay tinitikitan yung may mga tambutso na pagkaingay-ingay mga Mm-mm. ka-aksyon. Hindi po nyo yan ikinagwapo. Siguro Tama po. ngayon noong bagong taon ay tarusable pa at naiintindihan pa namin, naiintindihan pa ng lahat. Pero kapag lumipas naman na itong linggong ito, mag-isip-isip na tayo na wag na natin gagawin yun. Tama po, mga ka-action, ano? Huwag na yung amay. Ginawa yung lantig, ako nyo lalamot, sabi nga nila sa Pangasinan. Ano yun? Parang alam mo yung bawal na nga, pero ikaw tuloy-tuloy mo Ginagawa pa rin mo pa, ginagawa. oo. Ano. Siguro sa part nung iba, astig ganon, oo. Mm-mm. Pero Aray. sa mga makakarinig naman, nakakairita talaga pag gano'n. Lalo pag may mga Totoo yan. matatanda, maiinis sila dyan. At parang nagyayabang kasi yung dating. Tama po, mga ka-action. Hindi, totoo yun. Mm-mm. Totoo. Minsan naiinis ka, pero minsan natutuwa ka dun kapag ikaw yun nandoon. Hindi ako. Ayun. Maglagay ka nga ng muffler sa ano mo. Ayoko din. Ay, ayaw ko din. Nakakairita, no? At saka may mga hinuhuli talaga na ganyan. Oo, meron. Oo. Maganda nga pag may nahuling ganyan, i-ano nila eh. Pitpitin. Oo, pag may nahuling ganyan, patanggal yung tambutso. Papitpit, Pitpit ano? talaga para bumili na ng panibago. Di May ba? nangyari ng ganyan dati nung nakaraan. May mga napapanood ako sa internet na ganon, yung may mga hinuhuli. Mm-mm. Meron nga yung napanood ko, may police, ano. Mm-mm. Pero hindi ko alam kung dito sa Pilipinas yun. Pero feeling ko dito. Mm. Eh ngayon, yung nasa harapan niya, hindi niya alam, PNP pala, Mm. na naka kotse ata. Oo. Tapos ngayon, itong si single, di Binarurot stoplight, niya. Mm. binabarurot niya, brum, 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 maingay. Tapos Big itong bike si, siguro yun. hindi ko alam, basta itong si, basta dalawang lalaki nakasakay doon, Oh. naka-civilian pa sila, parang alam mo yung mga bata-bata pa. ganun. Parang basta may edad na rin, pero medyo parang lasing, parang style na inumin, ganun. Eh ngayon, binabarurot niya yung kanyang sasakyan. Ang nangyari, itong si PNP, naiinis na. Oo. Binusinahan niya na nung una. Pero tuloy-tuloy pa rin. Bumaba itong policeman. Pero anong Tas- anong sasakyan ng police? Kotse ata eh. Pero hindi yung mobile. Hindi. Oo. Tapos ang ginawa niya, ang tawag dito, binatingol, alam mo, binatingol, parang inampik niya yung, Yung tao. Oo. Yung ulo niya. Oo. yung ginanon niya ay. Mm-mm. Tapos yung lalaki, bigla siya napayip. Binaruro niya, umalis siya agad. Mm. O kasi nakakainis naman yung kuha ko din, ganun, di binubunisinahan mo na nga, ayaw Oo. tumigil eh, di talagang, buy, ay ano to ay, sabihin mo na, di ba, may inis ka na agad. Oo, mainis ka din talaga. Hindi mo rin mapipigilan yung emosyon mo dyan, mga ka-aksyon. Lalo kung ganun kaingay, ganun, pinapatigil mo tuloy-tuloy pa rin ako. Kaya kayo ha. Pwede naman siguro mga ka-aksyon kapag ka doon sa patalaktak or sa Ilocano kasi patalaktak yun. Or sa Tagalog yung walang kabahayan, doon kayo magbomba-bomba ng mga tambutso. Sabi ko nga kanina mga ka-aksyon, tarusable. Tarusable no Ajay pa nag-celebrar tayo ti New Year. Pero, Barong oo, tawon. Okay Barong lang tawon. yun. Acceptable yun. Totoo po yan. Nung kastamot dun, ibang usapan na yun mga ka-aksyon. Marami na tayong mapeperwisyo. Yes! Kapag wala ng bagong taon ha. Oo, pero yun. Ngayon, nung 2021, tarusable. Yeah, tarusabal! Matagtarusa mi ti dayta, ti magwayen. Magwayen, Diyos yun ng kagubatan. Uy, buti nga ngayon at may hindi masyadong madami no yung nagpapaputok. Oo. Itong pagsalubong sa bagong taon, itong 2022. Kasi iniisip ko that time na umuwi na tayo dito. Iniisip ko yung mga aso namin sa bahay. No? Kasi Pero wala, hindi naman masyadong maingay. Oo, buti na nga lang din at hindi masyadong maingay. Yung sa harap nga ng boarding dyan sa may Amado, na nakita ko kanina, may nagpapaputok pa rin kasi. Yung aso, grabe yung takbo niya. Kasi syempre, natutrauma sila sa mga ganyan mga action. Nabibingi sila. Natatakot sila. Tama po mga ka-action. Pero buti na lang at hindi masyadong madami. Maingay. Itong naging pagsalubong. Oo. At sabi nga nung Kalasyaw BFP, na lalong-lalo na doon sa may bayan ng Kalasyaw, na ang pagsalubong sa bagong taon nila doon ay generally peaceful. Saan? Sa Sa bayan ng Kalasyaw. Kalasyaw.
Ay, oo, kasi nagtungo kami doon Action Jeric sa Tapos sa ilan lang yung MDRRMO. stalls doon, di ba? Oo. Nang nagtitinda ng... Bumili nga ang MDRRMO ng paputok yung mga pailaw-ilaw Oo. dito pa sa lungsod ng Dagupan. Oh, di ba? Kasi Konti lang daw medyo- doon. Medyo naging mahigpit dahil para maiwasan na rin yung talagang disgrasya, ano. Pati rin sa Mangaldan, wala din. Wala po ba? Action Conrad? Nung nag-ikot tayo na, sir, wala. Tahimik talaga, no, sir. Kaya pala, hinahanap namin ni Action Jeric yun kung saan yung stalls ng... Kaya makaano kayo, ano, sir? Makaano kayo? Alam na. Atagtarusa mi di tayta, sir. Oh, yun, ako. It depends on how much they buy the pandesal. Oo, pandesal. Oo, di ba? Kung magkano nila binili yung pandesal, ganyan. Napunta tayo sa tinapay. Narasang kila mo. Sa Pangasinan, narasang kila. Gutom na ata kayo. Magigising kayo saan. Narasang kila mo, mga kaksyo na... Para mag-breakfast na po kayo mga ka-action. Oo, mag-breakfast na ho kayo sa mga oras na ito. Mamaya pag-uusapan natin nila Action Claire yung tungkol sa mga businesses ulit. Ay, sana all. So habang nagbe-breakfast kayo mga ka-action, ay pansamantala muna po kaming magbibigay daan para sa mga paalala. Oras po natin alas 8 sa Manila. umaga. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen.
gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alright, mga ka-action. Hindi, ako muna magkukwento. Magkwento lang ako, mga ka-action. Dahil, nako, eto't pagsalubong sa bagong taon, mga ka-action, no? January 2, 2021. Ano ho kaya ang mga magiging ganap sa taong ito? Inaasahan ba natin, mga ka-action, na tuluyan na mawawala itong si COVID-19? O di kaya naman, mga ka-action, ay magtutuloy pa rin, ano? Oy, pero ito, at merong, ano yan, Action Claire? Ayan, base sa COVID-19 cases sa Pilipinas, mga ka-action, as of January 1 kahapon. At ang source po natin dyan ay ang Department of Health. At nakakalungkot kasi makikita din natin yung medyo nagtataas din yung kaso ng COVID-19 ngayon. At particularly, no, may balita kanina na nabasa namin na yung kapulisan mas dumadami yung kaso ng COVID-19, yung confirmed cases doon sa hanay po ng kapulisan, mga ka-action. So, as of January 1, 2022, unang araw po ng 2022, ay may 3,617 na panibagong kaso, mga ka-action, at 468 na total recoveries. At may naitala, mga ka-action, na 43 nasawi kahapon po yan dahil sa COVID-19, mga ka-action. So, total COVID-19 cases sa buong Pilipinas ay 2,847,486, mga ka-action. Grabe na yung tinaas, ano? At dahil nga ata dun sa pagsalubong sa bagong taon, syempre yung mga kapulisan natin ay todo-todo din yung pag-i-implement ng mga rules and regulations. Yes. Siguro, yun din yung isang naging dahilan kung bakit medyo may pagtaas ngayon ng kaso ng COVID-19 sa hanay po ng ating mga kapulisan. Lalo na yung alam mo yung parang yun, sa bilihan pa lang ng mga paputok. Oo. Grabe yung dami ng tao. Siksikan. May mga iba pa nga, halos hindi na sila nagsusuot ng face mask. May mga bata pa kamo na hindi na talaga nagsusuot ng face mask. Totoo yan. Naiintindihan natin yung mga ka-action na yung bata, medyo hindi makahinga. Pero kung ganun, wag na lang nating isama. Yes. Grabe grabe yung wala lang. At ibang-iba talaga yung naging yung naging itong pagsalubong natin sa ganito na last year actually. Claire. Ganito na last year. Pagkatapos ng bagong taon, maya't maya bigla nang tumaas ang kaso ng COVID-19. Pagpasok ng wait lang, chine-check natin yung data dati, sa pangbuong mundo. December 13 pa lang tumataas na yung kaso at pagpatak ng January 10, ang kaso ay umabot na sa 15 million sa buong mundo yan, buong mundo, mga ka-action. Ganun kabilis ang mga naitatalang kaso.
Alright. So, yun mga ka-action At dadako naman tayo ngayon. Teka lamang, sa Pangasinan Provincial Government. Papunta po doon sa mga kaso ng COVID-19. Ayan para naman po sa Pangasinan COVID-19 Monitoring Report as of alas 6 nung Friday, December 31, 2021 ay may apat na po tuloy. May 4 new confirmed cases. Apat lang naman po mga Dinadagdagan mo, Action Claire. Hindi kapag Tagalog pala kasi apat Oo, na apat. po. Apat po. Apat po or 4 new confirmed. 4 na nga lang. Para wag na. 4 na po. 4 new confirmed cases mga ka-aksyon. At mula yan sa total na 26 na aktibong kaso sa lalawigan po ng Pangasinan. Yung datos po na yan ay nakapaloob din doon sa total cases ng buong lalawigan na 35,621 total cases ng COVID-19 at may naitalang isang new recoveries mula sa 34,372 na total recovered at sa kabutihang palad mga ka-aksyon ay walang naitalang nasawi dahil sa COVID-19 noong December 31, 2021 mga ka-aksyon. At yun mga ka-aksyon, base sa base nga doon sa tala ng atin hong provincial government. So in total, nasa 35,621 na ang naitalang total cases ng COVID-19 sa atin hong lalawigan. Kung saan mga ka-aksyon, ang Dagupan City ay merong 3,611 na naitalang total cases. Samantala sa recoveries, ayun, kahit papano, ang recoveries natin ay nasa 34,375. Kung susumain mga ka-aksyon, mas malaki yung bilang ng mga recoveries kaysa doon sa mga namatay, di ba? Ang recoveries natin 34,372. Samantalang yung mga naitalang kaso ay nasa 35,621. Pero kaugnay nito mga ka-action dahil nga pinag-uusapan natin yung daily COVID cases o bulletin ng COVID-19. Ito, balita ito noong December 27 na sinasabi na DOH ay hindi na maglalabas ng daily COVID case bulletin sa 2022. Sa unang araw pa lamang mga ka-action ng 2022 ay hindi na nga po sila maglalabas ng tatanungin ko nga din sana sa'yo kung ano yung opinion mo dito. Kasi nung nabasa ko din ito mga ka-action medyo, bakit? Di ba? Yun agad yung tanong Hindi bakit? na. Oo. Bakit kailangan ano ito? New Year's resolution ba natin yun na hindi na maglalabas? Pero sabi dito, hindi na maglalabas ng daily coronavirus disease o COVID-19 bulletin ang Department of Health o DOH simula sa unang araw ng 2022. Kahapon po yan mga ka-aksyon, nagsimula na yan. Ito ang abiso ng ahensya kasabay ng pahayag na hanggang December 31, 2021 na lamang ang araw-araw na paglalabas o na maglalabas ng DOH case, update at COVID-19 situational report. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, simula sa Enero 1 kahapon mga ka-aksyon, 2022 na maaaring bumisita sa COVID-19 public tracker ng DOH o doh.gov.ph COVID-19 tracker upang makita ang daily update. Nang tanungin ng mamamahayag sa DOH ang rason sa biglaang pasya, walang naging tugon ang kagawaran. So kailangan din po namin mga ka-aksyon ng rason kung bakit ito yung naging desisyon ng DOH. Kasi public din naman yan Public awareness. For public awareness yan, diba? Kailangan nagkakaroon ng daily cases or weekly update ng kaso. Ito ay para na rin sa publiko. Sa gayon, alam nila kung ano na yung nagiging sitwasyon ng COVID-19. Oo. Pero sabi naman dito, maaaring bumisita sa COVID-19 public tracker. Pero yun nga lang, hindi na kagaya dati na kapag titignan mo doon sa page po ng DOH, makikita mo na kaagad yung daily report, situational report ng COVID-19. Pero ngayon, hindi na mga ka-action. So, New Year's resolution po nila yan. Hindi na daw sila mag-update. Hindi naman siguro, hindi naman siguro yan New Year's resolution. Pero wala din silang naging pahayag doon sa katanungan kung ano yung rason kung bakit nila ito inalis na. Yun nga, magtatanong ka din kung anong rason Oo. How about sa inyo mga ka-action? Ano yung kuro-kuro ninyo tungkol doon? Doon sa usapin na hindi na sila maglalabas ng daily reports. Ayon po ba kayo doon at bakit?
Hindi po ba kayo sang-ayon doon at bakit? Ikaw, sang-ayon ka ba doon? Medyo At ba- hindi. Bakit? Hindi. Mm-mm. Parang yun din yung sinabi ko kanina. na, Public awareness yun public eh. awareness. Mm-mm. O, di ba? Tapos bakit kailangan Bakit? Wala lang. Bakit nga ba? At saka ano ba yung naging ano ba yung naging hirap doon sa pagpo-post or pag-a-update ng daily report? Para mabawasan ng siguro, ng trabaho yung Bakit? Nagkulang na ba sila sa mga Baka kulang na sa budget. Kulang na sa mga tao. Oo. Kaya kailangan. Mag-apply na po ako. kaya Mag-apply ka na Action Alex, taga-post. Oo, di ba? Ako na lang magbibilang lagi. Weekly cases. Pero lang naman. hintayin natin kung ano nga ba yung rason ng DOH kung bakit po hindi na Kung sila bakit- magpo-post ng daily Yes. report. Kung bakit nga ba kailangan ganyan mga ka-action, At pero ito, Napapatanong tuloy ako, kasama din na kaya sa mga provincial level? Kasi yung binasa natin kanina, December 31 pa lang yun. daily cases 'yun sa atin eh. Oo, pero wala pang January Wala 1. pang update. January 1, wala kasing pasok. Oo. Kaya baka. Pero hindi Kasi naman naman, siguro kasama yung hindi provincial naman. at Yes. municipal level. Kasi kanina, kahapon, habang nag-scroll naman tayo, may nakikita naman ako na post ng Manawag, ng San Jacinto, regarding doon sa daily COVID-19 report nila sa kanilang mga bayan. Sana nga, oo. Hindi bababayan sa provincial at municipal level mga ka-action. Yes, mga ka-action. So, ayun. Di ba? Napunta tuloy tayo sa ganyang usapin, kung saan marami itong mga ka-action natin. Ang ayun, medyo may katanungan din. Para sa kanila, for sure, Action Claire. May mga tanong din yan mga yan. Bakit at may nga ba? hinaing din sila. Diyan. Oo, It's diba? either agree sila or disagree sila doon sa pasya ng DOH. Sa Action Claire nga, medyo Ay, nagulat din ako dyan. Nung binasa ko yan, nagulat din talaga ako. Oo nga naman. Bakit Bakit? kaya? Tapos, Diba? lalo na yung pinakahuling pangungusap na walang ibinigay na rason kung bakit ganun yung naging pasya nila. Pero kung may mga kuro-kuro kayo patungkol dyan mga ka-action, ay pwede po ninyong i-send sa aming text line na 0922-852-1161. O di kaya naman po ay bumisita sa aming Facebook page kung saan pwede ho ay mag-message sa amin hong Facebook sa DWCM Action Radio Pangasinan mga ka-action. O naman pwede mag-message lang ho kayo dyan kung ano yung gusto nyong ipasabi. Oo, ano yung kuro-kuro nyo tungkol sa pinag-uusapan natin mga ka-action. Siyempre, pwede rin kayong bumate mga ka-action. Or speaking of pabate Action Alex, batiin po natin ang tumututok sa atin ngayon sa Facebook Live. Hello po kay Ma'am Precious Gem ng San Quintin, Pangasinan. Happy New Year, Ma'am! Happy New Year po sa inyo, Ma'am Precious Gem. So, nakatutok na ho sila, sa atin sa mga oras ho na ito. Ako isang ma-action morning sa inyo pong lahat. Maraming salamat po mga ka-action, sa inyong walang sawa. At patuloy na pag-support. Yan, dakdak tayo ng dakdak dito, Action Alex. Oo, Natambakan. marami na palang nagko-comment. Natambakan na pala tayo dito. Ikaw sige, kasi. Go. Ikaw. Ay, Ilocano si Ma'am Rosario Montemayor Passion. Gigirayta. Sabi ni Ma'am, hello Ma'am Claire and Sir Alex. Happy New Year to both of you. Matagal na akong listener ng Action Radio. Siguro more or less. Uy, 20 years. 20 years. Sir Action Conrad, 20 years na pala na listener si Kwan. Or siguro more or less, 20 years na akong listener. Pagriing ko tibigat, naka-tune in ako. Perfect, Ma'am Rosario Montemayor Passion. Nawa ay nabibigyan namin kayo ng good vibes Action Alex sa bawat umaga na dumarating. Lalo doon sa LNU, sabi mo dyan. Ang gandang umaga po, sabi naman ni LNU. Ang gandang umaga po, sabi po ni Sir Salvamar Cancino. Ito, Hello po. babasahin ko yung Go. katsikahan mo. Dapat mong sagutin ito Tanong ko lang, Sir, Madam, may coding pa ba sa Dagupan? Sabi ni Sir Heriberto Quintans. Yun ang hindi natin knows. Pero ang alam ko kasi, magkakaroon ng pagbabalik sa codings. Ito yung doon sa mga sasakyan. Kung saan, para Ano yan? mapigilan. Private and public? Yes, private and public yun. Kasi, last year, meron yung coding kung saan si 1, 2, 3, ang dulo ng plaka ay ganito lang sa Monday lang. Oo. 3, 4, 5, ganito lang ang araw.
Alam mo yung coding na yan, for sure naabutan mo yan. Pero di ba, may nakikita, dahil nga hindi naman po ako taga Dagupan, ano, pero may nakikita ko mga tricycle na nakalagay, or dito ba yun sa Dagupan o sa Ordaneta, na may nakalagay na Monday, Thursday, Wednesday, gano'n. Oh, yun yung mga codings nila. Oo. Hanggang ngayon, meron pa rin dito sa Dagupan. So, kapag Monday, day off ni tricycle na yung kanyang sticker sa harap, Monday ang nakalagay. Pero kwan talaga yun, properly observe naman. Yes, properly observe yun. Mm. Kasi kapag So, nahuli kapag ka na ganon, ay lagot ka. So, kapag gusto mong gamitin yung sasakyan mo, dapat pamilya yung ano mo, hindi ka pumapasada. So ilang beses na hindi. So, isang linggo, isang beses lang silang Okay lang naman din 'yon. Oo, mga ka-action. para mapigilan yung yung dami ng mga Oo, yung sasakyan. traffic din. Yes. So, ganun. So, meron pa pong Coding. coding. Yan. Sige, basa ka lang ng dyan. Pero hintayin lang din natin yung ibababang direktiba ng Dagupan City patungkol dyan, mga ka-aksyon. Dahil tama nga, napaka-timely nitong tanong ni Sir Heriberto Quintans. Dahil sa pagbabago ng taon, syempre, inaasahan natin may mga pagbabago din sa rules and regulations ng isang bayan, yung mga dapat na susundin. Di ba? Kaya hintayin natin Sir Heriberto Quintans sa yung ibababa po ng Dagupan City. At tiyak ay mapapakinggan nyo po dito sa Action Radio yung patungkol po dyan sa katanungan na yan, mga ka-action. Tama, mga ka-action, Basta yun, yung sinasabi namin sa inyo, mga ka-action, yung dyan sa, ano tawag ulit dito? Yung sinasabi ni Sir Heriberto na coding, meron at meron. Yung matagal na yan yung sa Monday, mapapansin mo yan sa sticker nila. Oo, meron. Pag Monday, Tapos wala. meron pa yung night duty, gano'n, night shift or night duty na Hindi, nakalagay. walang ganon. Oo, Pero may mga meron. pumapasada dito ng gabi. Yun yung Oo. yun Panggabi yung mga- talaga. Hindi, yun yung mga parang gusto lang pumasada din ng gabi. Pero wala namang kinalaman sa coding yun. Walang kinalaman sa coding. May mga pumapasada dito ng gabi. Yun yung, minsan yun yung mga walang yun yung mga walang sticker. Pumapasada sila ng gabi, yun ay para Yun ba yung mga colorum? Wala na kasi masyadong, pero meron pa rin. huli. Wala na masyadong Walang huli, poso. tapos hinahayaan lang din minsan dahil syempre yun nga, gabi naman. Tapos sa mga sumasakay naman yung mga taong parang nagmamadali. Kailangan din talaga yung mga commuters na kailangan. Speaking pala sungkol dyan, kasama ko itong si Clyde na kwento niya. Pagkahatid niya sa akin ng alas 3:30 na madaling araw nung nakaraan. May gustong sumakay sa kanya. Yung gustong sumakay sa kanya, 3 kano, Amerikano. Ang lalaki daw nilang tao, gusto niya sanang isakay. Hindi ka siya. Pero sobrang laki daw nung 3 yun, parang dapat sila lang daw ata mag-drive kesa siya. Maiiwan na lang si Clyde. Yung tipong, mas mukha daw silang driver, tapos siya daw yung yung isasakay, oo. na ang liit, gano'n, wala lang, ma-share ko lang hirap din minsan, ba't gano'n ang mga Pilipino, kapag may nag-i-English, pansin mo, Parang tinanong din sa akin. Tinanong si din sa Jerry akin ni Jeric. yan. Kapag yung may mga foreigner, mga ka-action, tapos may nagtanong, saan ba yung direksyon ng papuntang ganito? There! And then there! And then there! There ka lang ng there. Pero naunamaan din naman natin yun. Kasi nga, kapag pinahaba mo pa yun, syempre mag-iisip ka pa ano yung susunod. Pero ang mga Pinoy kasi, mas magaling yan pagdating sa lalo sa English, mas mabilis matuto ang Pinoy. Oo. Yes. Napakagaling. Oo. Pansin mo? Kumbaga, nga, mas madaling matuto yung mga Pilipino. Hindi naman sa pero madaling matuto ang mga Pilipino kasi may mga kaibigan tayo. Kapag nasa Pilipinas ka nga, yung mga Pilipino, kahit na nandyan lang yan sa baba, nagagawa nila mag-English. Nakakaintindi sila ng English. Unlike sa ilang bansa na kalapit lang natin, hindi... Lalo na hindi first language nila ang English. Pero sa atin din naman, hindi natin... Hindi first, pero kasi sa school, nagtuturo sila ng English. Oo. Kaya parang Oo nga. Tapos may mga kaibigan tayo na nagtatrabaho sa ibang bansa. Syempre, may mga lengguwahe din sila doon na sarili nila. Pero makikita mo, ang daling mag-adapt, ang daling matuto ng bawat Pilipino, ang daling makasabay ng mga Pilipino doon sa lengguwahe ng bansa ng ibang bansa, Siguro dahil tayo masyado, parang hindi ko din alam, pero diba? medyo magaling ang Pilipino Mas matalino ko pa rin ang mga Pinoy. Yay! Pilipino ako. Sama-sama tayo.
Pilipino. Totoo, mas, ganun nga mga ka-action. Dahil mapapansin nyo din naman yan eh. Good morning, ganyan. Kayang-kaya natin banggitin ang good morning ng soft eh. Diba? Kahit na hindi tayo... Fluent. Fluent, diba? Good morning. Ganun, ganun mo, kaya mong banggitin. Pero yung mga ilang kalapit bansa natin, Mahirap. Good morning. Tapos doon nga din sa pagpanonood ng K-drama, sa panonood pa lang nila, nakakasabay na din sila doon sa lengguwahe. So, Pilipino tayo, mga ka-action. Magaling tayo. Magaling naman talaga ang Pilipino. No? Kahit hindi mo naman sabihin. Sa kahit na anong larangan, mga ka-action, magaling ang Pilipino. Yes. Marami. Mabilis tayong matuto. Kaya mainam sana yung mga bara-barangay action clear. Magkaroon sila ng parang yung Showcasing the talents. showcasing talent. Or yung parang free English tutorial sa isang barangay. Ano? Alam mo yung project ni yung lalaban sa Miss World. Yung project niya na yung mga single mothers. Oo. Ganyan na magkaroon daw sana ng Yung kasama yun ni Kwan, no? Ni Bea. Oo. Nananalo sa sa kanilang Oo, lugar. yun yung advocacy niya na sa bawat single mothers. Sa single mothers. Sana mabigyan sila ng panahon para matuto sa BPO. Sa BPO. So, 'di ba pag sinabi natin BPOs, kailangan fluent ka sa hindi naman kailangan pero usually yung basic kasi, English. Yes, basic English. Tapos yung sa computer. Siguro kaya maraming call center o BPOs sa Pilipinas kasi yung salita natin hindi mo masasabing baluktot. Hindi siya hard. Oo. Parang soft time magsalita lagi. Diba? Yung Kahit na mapabisaya, Ilocano, diba? Pangasinan ka pa, kaya mong mag-adjust. Oo. Diba kahit na, di ba? Oo nga, kaya pala marami talagang mga BPO dito. Yes, sa Pilipinas. Dahil, tayo eh. Siguro dahil 3 bansa na sumakop sa akin. Oo, isa din yun, oo. Kaya ganun tayo kabilis matuto. Isa sa mga sumakop sa atin, yung mga Amerikano. Oh, kaya pala. Sa Spanish. Oo. Medyo... Kung papansinin niyo mga ka-action, yung mga lolo. Kumusta? Oo nga, may variation na sila. Anong tawag mo dito? Mesa. Okay. La miesa. Ayun. Galing. Oo, kaya siguro dahil sa ganung naranasan natin tas may English kasi tayo dito eh. Nagtuturo kasi ng English sa Pilipinas. Oo. Di ba may mga ibang bansa? Wala. Doon lang sila nakafocus sa lengguwahe nila. Math, ganyan. Pero may din. May nagtuturo ng English pero kailangan sa private school ka. Pero may pros and cons din yung hindi nila masyadong pinagtutuunan ng pansin yung English at mas lalo silang nagfo-focus doon sa lengguwahe nila. Syempre to promote nationalism din doon mga ka-action. Hindi kaya minsan tuloy kapag may mga nandun, may isang lahi na nagpunta doon, medyo hindi kailangan meron pa silang dalang translator, meron pa silang dalang tourist guide. Tapos papansinin mo yung mga bansa na pinapahalagahan talaga nila yung mga lengguwahe nila, na hindi nila medyo pinapansin yung English. Yes. Sila din yung nagre-require ng mga ang mga OFW na papasok sa kanila ay may language test. Di ba? Yung mga Korean language test, Japanese language test, na bago ka pumasok sa bansa nila ay dapat pasado ka. Pasado ka doon sa specific language na tinuturo nila mga ka-action. Maganda rin yun. Napagaling dito sa Pinas dahil kahit papaano, merong advantage yung pagtuturo nila sa school ng English, di ba? Kayang-kaya natin makipagsabayan. Elementary pa lang tayo. May-English na tayo. So isipin mo, elementary ka, grade 1 ka pa lang. Nasa singular, plural. Bumabaluktot na yung bibig mo dahil may Filipino subject ka, tas mamaya English. Tas yung math mo, English pa rin. Yung direction. Tas biglang araling panlipunan, Tagalog. Tas pagdating ng science, English na naman yung ulit. salita. Diba? Mas majority ng mga subjects ay English ang direction, mga ka-action. Kaya siguro ganun ang dito sa atin. Ganun tayo ka-flexible pagdating sa lengguwahe. Yes. Yun lang. Kaya siguro hindi mo masasabing kapag may kanong nagpunta dito, Amerikano, hindi mo masasabing mawawala siya minsan. Oo. Kasi yan nakamayla ko. Basta alam niya yung lugar na pupuntahan niya, tatanungin niya lang, where is this place? Oo, tapos maririnig mo yung place. Pag narinig mo na yung place,
lugar. Oo. There, you go there. And there. Over there. Oo. Tuturo niya lang. Yung direction na sinasabi niya, magigets na rin yun. Oo. Oo, wala nga talagang maliligaw dito. Diba? Walang maliligaw dito. Mga Pilipino pa, no? Oh, maiintindihan ng bawat Pilipino yung context clues na tinatanong. Yes. Oo. Ang mga, hindi tulad sa ibang bansa, kailangan mo pa matuto ng yung mga ibang lahi. Oo. Kailangan pa nilang pag-aralan yung where is this? Oo. Where are you from? My name is. Ganun sa atin, alam na agad eh. Mm-mm. Diba? What's your name? My name is ganito, di ba? Kasi natutunan na nila yun, elementary pa lang tayo. At tapos kung papansinin mo, yung mga lolo't lola natin, mga Englishero at Englishera Oo, yan. totoo yan. Dahil ang teacher nila dati, Thomas Sides. Yes, Oh. totoo yan. Kapag ang lola mo, umabot ng grade 6, Englishera na yan. Englishera na yan. Oo. Pag ang lola mo, nakagraduate daw ng high school, nako, parang college, ano daw yan. Oo. Student, ganun. So kapag kayong lola nyo mga ka-action nasa 80, 90, 70, yan, abutan pa nila yan, yung Kasi English. nire-required lang ata dati ang college kapag talagang ang pamilya mo nasa ganitong buhay. Ganun. Oo. Diba, Pero kailangan? Pero okay lang yun. Bawi tayo next life, mga coach. Okay, alas 8:35 action clear ang ating oras. At paano ba yan? Magbibigay daan po muna kami ni Action Conrad Alvarez sa ilang mga paalala. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala
na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alright mga ka-aksyon, alas 8:50 ng umaga. Kasama nyo pa rin po syempre ang inyong mga lingkod. Action Claire de Guzman. Sa ating technical side, Action Conrad Alvarez. Ako naman po si Action Alex Navarro. Tuloy-tuloy pa rin mga ka-aksyon. Kayo ho ay nakatutok sa programang Barangay Patrol dito sa programa ng DWCM Action Radio Pangasinan. Sa DWCM Action Radio Pangasinan. Naulit. Una sa aksyon. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio.
sa umaga. Tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radyo! Alright mga ka-aksyon, alas 8:52 ng umaga. Yes. At ang taong 2022 nga mga ka-aksyon, para sa kaalaman ng lahat, ay Year of the Tiger ngayon. Roar. Roar. So, ayan, siguro sa mga naniniwala dito sa mga ganito-ganito, sa mga zodiac signs, siguro ay magiging, ang tawag doon, magiging ayon or aayon ang 2022 doon sa mga Year of the Tiger at doon sa mga kaibigan ng Tigre. Ano ba yung mga kaibigan ng Tigre Action, Alex? Hindi ko alam, pero... Pero parang ang bangis kasi ng Tigre, ano? Oo nga, no? Sino kaya yung mga kaibigan? Wait nga lang, tatignan natin. Napatalim tuloy ako, napasearch. So, nung 2021 mga ka-aksyon, ay Year of the Ox naman yon. So, tapos na yung taon ko. Taon mo naman ngayon. Ang mga kaibigan ng Tigre ay... horse? Kasama ba dyan? Hindi ako sigurado eh. Pero sa tingin mo? Oo, horse. Friends. Hindi ba pwedeng kakainin ng tigre yung horse? Dragon, mga ganyan siguro ang friends na. Oo, monkey. Totoo, meron? May nakita ka na? Oo. Sige nga. Kasi ang energy ng dragon, yang ang alam ko O ang Earth din ang ano eh. Meron ba? Rat. Totoo, rat. Hindi ba kakainin ng tiger ang rat? Hindi, ang secret friend daw kasi ng rat ay ox. Ang secret friend naman ng tiger ay boar. Boar. Oo, yung mga nasa pig. Ang kanyang kalaban, wala. Ang kanyang kalaban, tama tayo doon kanina mga ka-aksyon, yung mga Year of the Horse, Year of the Dog, ganon. So sabi dito, kapag ka Year of the Tiger ka daw, your financial problems can be solved with the visiting wealth star. There will be circumstances that you will test your patience. Oo, tama nga yung sinabi mo kanina, Action Alex, na may mga pagkakataon na masusubok talaga yung pasensya mo. Yes. And will slow you down. Some incidents will also leave you feeling hopeless. May mga pagkakataon na dahil sa mga insidente, mga struggles, ay mararamdaman ng mga Year of the Tiger na wala nang pag-asa, sabi dito. Especially when things constantly don't go out of the way you want to. So, para naman maiwasan ng mga Year of the Tiger ang disappointments, try to lower your expectations, sabi niya. Trust that things will get better if you remain committed and persevering. Hindi ako naniniwala dyan na ang kalaban namin horse. Dahil? Oo, bakit? Hindi ako naniniwala. May kaibigan ka bang Year of the Horse? Oo. Na best friend mo? Yes, horse tapos dragon. Hindi naman kasi ako yung chick. Pero sa mga kaibigan natin, mga ka-action Pero natin. lagi kami may tampuhan ng horse at dragon. Oh, Tampuhan, tapos biglang babalik din agad. Babalik kang muli. Ay. So ito, yung binasa natin kanina mga ka-action ay base ito sa Year of the Tiger 2022 horoscope predictions of Feng Shui Master. Ito meron akong kilala, Action Claire. Sabi sa kanya, kasi siya ay Year of the Tiger at ang kanyang birth month ay Leo. Sabi sa kanya, siya daw ay short-tempered. Akala daw na marami, matapang siya. Pero sa totoo lang hindi. Dahil ang mukha daw ng leon at tigre, matapang. Pero sa totoo lang daw, kung mapapanood nyo yung Lion King, mapapansin nyo daw doon na Leo and Tiger are very sweet. Soft-hearted. Soft-hearted daw. Wala lang, share ko lang mga caption. Medyo naniniwala tayo doon sa part na yun.
Sige, ano yung sasabihin mo, Action Claire? Nakalimutan ko na ito na yung sasabihin mo. Ano ba yan? Ayan, yun, base yun doon, yung binasa natin kanina, base yun sa Year of the Tiger 2022 horoscope, predictions from Feng Shui Master. Pero, syempre, hindi naman tayo nagbabase lang dito mga ka-action. Pero may mga ka-action tayo na, syempre, binabase nila dito. Naalala ko yung lolo ko. Meron pa siyang libro or lunaryo. Na kung saan yung lunaryo na yun o yung librong yun ay hindi ko alam, hindi ko maintindihan. Basta depende sa constellation and ganyan-ganyan. Ibig sabihin, minsan, Uy, totoo yun. oh, di ba? Totoo May yun. lunaryo din ba yung lolo mo? May libro din bang ganun yung lolo mo? Hindi, may kilala ako na nag-aaral ng Sa constellation. constellation. Tapos sabi niya sa akin na, hindi ko alam kung naniniwala ka sa ganito pero, grabe, sabi niya, 1998, kasi, kapag 888 daw yung dulo, ibig sabihin, parang infinite daw, diretso yun. Oo. So, ibig sabihin, may meaning daw yun, parang very strong. Oo. Your personality is very strong. Unstoppable, oo. Pero sa totoo lang daw, hindi. Sabi nila, pag nag-connect-connect daw yun, 888, tapos Leo ka, tapos Tiger ka pa, may meaning daw yun. Kasi yung mga yan, 8 din daw yung mga yan eh. Yung buhay daw ng leon, parang gusto niya infinite lang. Si tigre, ganun din daw. Kaya kapag may pusa, sabi nila may siyam na buhay. Basta nakalimutan ko na. Ang nagsabi sa akin nun, nag-aaral siya sa UP Diliman. Ng law ngayon. Ayan, hello kay Veg Ventura ng UP Diliman. Ayan. Nag-work siya dati dito, Action Claire, sa isang television company dito sa ating lalawigan. Ayan. Sa kabilang bakod lang din. Oo, tapos nakilala ko siya dahil friend siya nung friend ko. Friend niya. Oo. Ayan. So, yun. Pero may mga iba naman kasi na hindi sila nagbabase dito. Pero meron din, lalo na yung mga lolo't lola natin ay nakabase sa mga horoscopes, sa mga formation ng constellations. Alam mo ba, Action Alex, kapag nung nagpatayo kami ng bahay, hinanap pa namin talaga yung libro ni Lolo para lang ma-approve niya na, sige, simulan nyo na yung groundbreaking o yung pagpapatayo ng bahay nyo sa ganitong araw. Pero pag hindi niya in-approve, wala kaming magagawa. Pero depende pa rin naman yan sa tao kung maniniwala or hindi. Naniniwala ka ba? Hindi, personally hindi. Ako nung una hindi, pero nung medyo may naririnig, oo nga, no? Wala lang, siguro parang meron yung minsan. ma-amaze ka lang kasi posibleng hindi yun totoo, pero bakit gagawin yun nung gumagawa nun? Ibig sabihin, based from may mga taong nakakaranas din noon. At saka minsan sumasakto din talaga. Oo, saktong-sakto, di ba? Wala lang. Parang pero pinag-aaralan din talaga kasi nila yan, yung sa constellation, sa stars, and ganyan. Di ba? Pinag-aaralan yun eh. May mga astrology ata yun eh. Astrology, may mga ganon. So, pero it's up to you naman mga ka-action. Yes. Pero yan, binasa lang din namin yung patungkol doon sa Year of the Tiger. Water Tiger. Water Tiger! Water Tiger, Fire Tiger ang alam ko eh. Wait nga lang, search nga natin yung Water Tiger na yan. What is Water Tiger? Water Tiger? Oo, mahilig ako sa tubig. Iyon, ilog kong ilog, Yes, ilog. Wow, Action Claire, namubuko ka. Water Tiger. 2022 is Year of Water Tiger. Kasi sabi nila pag fire, magagalitin. Talagang galit kung galit. Pero pag fire ata, pag water ata parang, yung mukha lang yung galit eh. Parang yung outside personality may matapang. Pero yung nasa loob, masyado daw yan parang malamig. Ay, wow. Malamig ka ba, Action Alex? Giniginaw nga. Kaya nga tayo naka-jacket. Pero meron din talaga yung mga taong cold ang treatment. Pero nature pala talaga nila yun. Meron. Meron yung mga ganon. The past 2 years have brought kailangan pala magbayad dito. Pinabasa ko na kailangan ng bayad. Nasa kaya section Conrad Alvarez dahil 9:01 na ang oras natin. 9:01 na mga ka-action. So maraming salamat po sa sumama po sa amin mula kaninang alas 5 ng umaga hanggang mga ngayong oras mga ka-action. Maraming salamat. Diba?
Maraming salamat sa nakipagkwentuhan sa amin sa ilang oras mga ka-aksyon. Biruin nyo, ilang oras nagkukwentuhan tayo mga ka-aksyon. From Maraming 5 to ano, Mm-mm. up to this time, mga ka-action, ano? Imagine. Yan, Imagine there's a people. Ay, nagkamali. Maraming salamat kay Ma'am Delia Cabais, kay Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, Opo. at kay Sir Heriberto Quintan sa kanyang katanungan. At babalikan din natin yun, Action Alex pala, para ma-verify natin yung katanungan ni Sir Heriberto Quintan patungkol dyan sa coding. Coding na yan. Oo, at pag-uusapan pa rin natin yan sa mga susunod. Okay, so ayan. And good morning din po kay Ma'am Nelia Lambino Barcelon. Hello. Yan, hello po, Ma'am Nelia Lambino, Happy New Barcelona. Year. Happy New Year po sa inyo. Kay, No? kay Sir Salvo Marcancino, kay Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, Opo. at kay Joyce Claire de Guzman. Uy, hello Ito kay ang Joyce pangalan ko. Claire. Oo. Nanonood pala si Joyce Claire Oo de nga. Guzman. Ano? Akala ko dati hindi yan nanonood eh. Pero nanonood pala siya. Ayan, batiin din po natin ang mga nandiyan na nasa Nueva Ecija po tayo ngayon. Nariyan, nandine. Pero batiin po natin ang mga nandyan sa kahabaan po ng Galvan Street, dyan sa may baba, kila Ate Ruth. Hello Ate Ruth, Happy New Year! Hi, Ate Ruth. Baka naman. Charot Happy New lang, Year, Ate Ruth. Nandyan na po ba si Ate Shoni? Namimiss ko na tuloy si Ate Shoni. Wala pa si Ate Shoni Action Claire. Ate Shoni, namimiss na kita. Namimiss ko na yung kanin mo. Namimiss mo na yung isang sukat pero pang dalawang sukat. No? Ganyan tayo kamahal ni Ate Shoni. Hi, Ate Shoni. Oo, nasaan Yan. kaya si Ate Shoni sa ngayon? Ano? At nasaan din kaya si Action Conrad Alvarez? Yes. I'm waiting for him. Ayun. There's only no zone. Pero muli mga ka-action, maraming salamat sa pagsama sa amin at abangan nyo pa po ang mga programa ng Action Radio Pangasinan, mga tugtugin na ipi-play namin maya-maya mga Yes, ka-action. Samantala, yan, nakasama ho natin sa ating technical side, Action Conrad Alvarez. At sa ngalan po ng aming Station Manager Action, Violi Valdez Ferrer. Kami naman ho, inyong mga nakapiling. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Tumutok po kayo sa programang Barangay Patrol sa DWCM Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon. Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.